welcome guys. Nandito na naman tayo ngayon sa ating AutoCAD video tutorials para sa mga beginners. Ngayon, ang ating i-discuss ngayong araw na to ay tungkol sa rectangle, polygon, and ellipse. Unahin natin ang rectangle. By the way, ang shortcut ng rectangles ay REC, then enter. Specify the corner, specify the other corner. Example, gagawin natin 4,000 ang X, then comma, and then 5,000. Ito dito papunta dito, ito yung x-axis, then ito papunta doon sa taas, ito yung y-axis. Tingnan natin yung UCS natin, ito sa baba, dito sa left corner, down sa left corner, x-axis and y-axis. Okay, gagawa tayo uli. REC, specify the first corner, and ilagay natin 6,000, comma, then 3,000, then enter. Okay, gawa pa tayo uli isa. REC, enter. Specify first corner point, click, then i-drag natin yung mouse natin, and then halimbawa is 4,000, comma, and then 4,000 again, comma. Okay, check natin yung dimension. Okay, 4,000. Okay, kung naintindihan na po tayo sa polygon. Dito sa taas, i-click natin itong rectangle, makita natin ang polygon. Ito polygon. So, shortcut ng polygon, POL. Gawa natin ng circle. Okay, 200 ang circle natin, then polygon, POL, enter. 6 sides, enter. Specify center of the polygon. Ang sa circle, kung natandaan natin yung una nating tutorial about sa circle, di natin makuha yung pag direct dito sa sa center ng circle, hindi natin makuha yung center point. Para makuha natin ang center point sa circle, pupunta mo natin sa gilid, lalabas na siya, so saka natin babalik dito. Okay, center, then inscribe or circumscribe. Ang inscribe, tick natin to, unahin natin to ang inscribe. Specify the radius of the circle is 200. Okay, ibig sabihin sa inscribe is inside siya sa circle. And now, proceed sa isa. 6 sides again, enter. Circumscribe. Ngayon, check natin kung i-identify
200. Okay. Yan ang kaibahan sa inscribe at saka sa circumscribe. Ang inscribe nasa loob ng circle, and then ang circumscribe ay nasa labas ng circle. Ang radius natin gawin is 200. Then polygon, POL, enter. Kung natin gawin ay 3 sides. 3, enter. Inscribe, enter. $200. Okay. Gawa din ng circle. 200 diameter. Reduce. Move. Polygon, POL, enter. Ngayon, gagawa tayo ng 5 sides. Ngayon, inscribe as circumscribe ang gagawin natin. Click. Specify the radius. The radius is 200. Kasi 200 yung ginawa natin na circle. So, dyan tayo magbabase. Enter. Okay. Copy the circle. Copy natin to. Enter.
Proceed na tayo sa ellipse. Ang ellipse may tatlong pamamaraan, category: center, axis, and an elliptical arc. Una tayo sa center. By the way, ang shortcut ng ellipse is EL. EL, enter. Okay. Center. Specify the center of ellipse. Ilagay natin 200. Specify. Ilagay natin 100. Okay. Then next is axis and end. Specify axis endpoint of ellipse. Halimbawa, 350. Ilagay natin to 80. Okay. Then, elliptical arc. Pangatlo is elliptical arc. Specify axis endpoint of elliptical arc. Okay. Halimbawa, 300. Ilagay natin 70. And then,